Nakumbinsi ni Mila na si Stella na tumakas dahil nalaman na nga mga Fiero ang tungkol sa video nila ni Edor. Panigiradong siya daw ang ididin nito sa iskandalong kinasangkutan, kahit nangangamba ay napapayag niya ito. Nakaabang naman si Lala para maitakas si Stella. Nakuhanan niya ito ng statement at sinabing hindi ito maaring makita ng mga Fiero baka mailigpit pa siya at inalok ang lugar na kinaroroonan nila para doon ito magtago. Inis na inis si Lala sa dami ng demands ni Stella at sa pagiging bossy nito wala namang gusto tumulong kay Ador para magkaroon ng pansamantalang matutuluyan ng kumalat ang eskandalo. Galit na galit na umiiyak si Felice sa asawa, pag uwi ni Ador kinabukasan ay nasa labas na ang mga gamit niya. Sinumbata naman ni Tonet ang ama dahil pati ang pagiging influencer niya ay nadamay sa kahihiyan. Pinuntahan ni Donya Shelo at Adam sila Felice sa pag-aalala. Hirap na hirap ito dahil sa kahihiyan nila ng mga anak inutusan ng Donya na hiwalayan na ni Felice ang asawa at pagtuunan na lang ng atensyon ang mga anak, nando naman siya para umalalay sa kanila. Alanganin si Max na surrender sa mga pulis ang hawak nilang ebidensya dahil sa laki ng koneksyon ng pamilya Fierro. Habang matamlay namang naglalakad si Edor ay may isang sasakyan ang huminto, matapos siyang pukpukan ng baril sa batok ay tsaka siya sinakluban ng sako sa ulo at sinakay sa van. Nagkaroon ng family meeting ang mga fiero kung paano nila mapoprotektahan ang mga apo at mga negosyo nila sa pangyayari, inis na inis si Carlos sa mga pagtutol ni Adam sa sinasabi nila. Kung wala naman daw itong magandang suggestion ay inutusan niyang manahimik na lang ito. Bamantong hininga si Adam at pagkatapos ay nagbanggit ng deepfake pinaliwanag ni Adam na papalabasin nilang pinalitan ng mukha ni Edor ng kung sino man ang taong nasa video pero kailangan nilang bawiin ni Stella ang statement na ibinigay nito kaya kailangan nila itong mahanap Sa isang abandonadong gusali naman ay walang tigil sa pagsigaw si Edor na humihingi ng tulong Isang babaeng naka na may hawak na maso ang dahan daang ang lumalapit sa kanya